Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sa video na to, aking tatalakayin ang karapatan ng mga babae sa Islam Sa mga bago po sa channel ko, huwag niyong kalilimutan mag-like at mag-subscribe uh, Panibagong episode na naman po Kaya sana huwag niyong bibitawan hanggang sa matapos natin yung buong episode tungkol sa mga babae sa Islam Ngunit, bago natin pag-usapan ang mga karapatan ng babae, ayon sa itinuturo ng Islam, nararapat lamang na linawin muna natin ang ilan sa mga pananaw sa mga babae ng mga ibang bansa at kung paano ang kanilang pakikitungo sa kanya. Ang mga babae sa mga Griego noon ay naipagbibili at nabibili at wala itong anumang karapatan. Sa halip, ang lahat ng karapatan ay nasa lalaki lamang. Pinagkakaitan din siya ng karapatang magmana o magpatakbo ng sariling ari-arian. Ang sabi pa nga ng kanilang bantog na pilosopo na si Socrates, ang pagkakaroon ng babae ang siyang pinakamalaking dahilan at pinagmulan ng pagkasira ng mundo. Ang babae ay katulad ng nakalalasong punong kahoy na ang panlabas na anyo ay maganda, subalit sa sandaling ang bunga nito ay kainin ng mga ibon, agad mamamatay ang mga ito. Sa mga Romano naman, sila ay naniniwalang walang kaluluwa ang isang babae. Walang anumang halaga sa kanya ang babae at wala ring mga karapatan ang kanilang kasabihan na walang kaluluwa ang babae. Dahil dito ay pinarurusahan nila ang mga babae sa pamamagitan ng pagbuhos ng kumukulong langis sa kanilang katawan at iginagapos sila sa mga haligi. Kaya napakaswerte po natin dahil nandito tayo ngayon sa panahong malaya na tayo at may pantay na karapatan. Hindi lamang yun, kasama rin dito ang mga walang kasalanang kababaihan. Itinatali nila sa buntot ng mga kabayo, kasabay ng pagpapatakbo ng ubod ng bilis, hanggang sa mamatay ang mga babae, bata man o matanda. Ganon din ang pananaw ng mga taga-India. Maliban sa mga nabanggit sa una, sinusunog nila ang mga babae kasama ng kanyang asawa kapag ang kanyang asawa ay namatay. Itinutulad noon ng mga Chino ang babae sa isang tubig na tumatangay sa kaligayahan at yaman. Ang isang lalaking Chino noon ay may karapatang ipagbili ang kanyang may bahay at may karapatan din siyang ilibing ito ng buhay. Nakakatakot naman pala. Itinuring naman ng mga Hujo ang babae na isang sumpa dahil siya ang tumutukso at nag-udyok nag, -ud, nag kay Adan na kainin ang ipinagbabawal na bunga. Itinuturing din nila ang babae ay marumi kapag ito'y nireregla at ang bahay ay nagiging marumi at ang lahat ng mahawakan nito. Exage naman sila. <laughs> Hindi rin siya makapagmamana ng kahit ano buhat sa kanyang ama kapag siya ay may mga kapatid na lalaki. Ang tingin naman ng mga kristyano sa babae ay siya ang pintuan ng demonyo. May isa pang kristyanong may mataas na katungkulan sa simbahan ang nagsabing ang babae ay walang kaugnayan sa lahi ng tao. Anong tingin nyo sa amin, hayop? Ang sabi naman ni San Benaventura, kapag kayo ay nakakita ng isang babae, huwag ninyong isipin na kayo ay nakakita ng isang tao o ng isang hayop ang inyong nakita ay si Satanas at ang kanyang boses na inyong naririnig ay ang tinig ng ahas. Ang mga kababaihang Ingles alinsunod sa pangkalahatang batas ng mga Ingles hanggang sa kalagitnaan ng nagdaang siglo noong 1900s. So, kailan lang yan? Naka, ano pa lang tayo ngayon? 21 years sa 2000 na siglo sa 20th century ay nananatiling hindi itinuturo tinuturing ng mga mamamayan. Wala silang mga karapatang personal at walang karapatang magmay-ari ng anumang bagay kasama na ang mga damit na kanilang isinusuot. Noong 1567 ay gumawa pa ng batas ang pamahalaang parlamento ng Scotland na nagbabawal na pagkalooban ng kapangyarihan sa anumang bagay ang isang babae. Ang pamahalaang Parlamento naman ng Inglaterra noong panahon ni King Henry II ay nagbawal sa babae na magbasa ng Biblia dahil di umano siya ay marumi. Noong taong 586 ay nagdaos ang mga pranses ng isang komperensya upang talakayin kung ang babae ba ay tao o hindi tao. Kinilala nilang ang babae ay tao ngunit siya ay nilikha para paglingkuran ng lalaki. Pinahihintulutan noon sa batas ng mga Ingles hanggang taong 1805 na ipagbili ng lalaki ang kanyang may bahay at itinakda pa ang halaga ng may bahay sa anim na sterling pence. Nakakapangilabot mga kapatid. Buti na lang talaga nandit tayo ngayon sa panahon na to. Sa mga babaeng Arabo naman, bago dumating ang Islam, ay itinuturing na isang hamak, hindi nagmamana, hindi pinapahalagahan at walang anumang karapatan. Maraming mga Arabo bago dumating ang Islam ang naglilibing ng buhay sa kanilang mga anak na babae. Nang dumating ang Islam, inalis nito ang kawalang katarungang ito at milinaw na ang babae at lalaki ay magkapantay sa karapatan. Sinabi rin ng Allah dahil dyan sa diskriminasyon ng lalaki sa babae kung kaya't nagwi ka ang Allah o sang katauhan, nilalang namin kayo buhat sa isang lalaki at isang babae at ginawa namin kayong mga bansa at mga lipi upang kayo ay magkakilanlan sa isa't isa. Tunay na ang pinakamarangal sa inyo para sa Allah ay siya na may pinakamalaking pagkatakot sa kanya. Ang Allah ay nakakaalam at nakakabatid sa lahat ng bagay na siyang tunay, mga kapatid. Sapagkat, kahit gaano pa tayo kayaman, gaano man tayo kahirap, gaano man tayo kaganda at kapangit man, kung merong pangit na nila lang sa mundo, na hindi ko pinaniniwalaan, uh, depende po yan sa pananampalataya natin kay Allah. O kung sino man ang Diyos na sinasamba natin siya lang ang nakakaalam at nakakabatid kung kaya't ibinigay niya itong aya na to na tayo ay ginawa para magkakilakilanlan, maging, maging bansa at mga lipi at tayo ang tunay na pinakamarangal sa lahat ng kanyang nilalang. Ang sabi niya pa, ang sino mang gumawa ng kabutihan, maging lalaki man o babae, at sumasampalataya ang mga iyon ay magsisipasok sa paraiso at wala ni katiting na kawalang katarungan ang gagawin sa kanila. At inatas namin ang tao na maging mabuti sa kanyang magulang. Ang, sab ang sabi naman ng Propeta Muhammad, subhanahu wa ta'ala, Ang may pinakaganap na pananampalataya sa mga mananampalataya ay ang may pinakamagandang asal sa kanila at ang pinakamabuti sa inyo ay ang pinakamabuti sa kanilang may bahay. Tandaan niyo po 'yan sa mga kalalakihan. Nasasaad din sa hadith na tinanong ng isang lalaki ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino po sa mga tao ang higit na may karapatan sa aking mabuting pakikitungo? Tanong ng lalaki. Ang sagot ng ating propeta, ang iyong ina isa na yun. Sumunod na tanong ng lalaki, sino pa po? Sumagot uli ang propeta, ang iyong ina sa ikalawang pagkakataon. At sino pa po? Tanong niya ul ulit. Sa ikatlong pagkakataon sumagot ang propeta na ang iyong ina tatlong beses na kailangang natayo ay may higit na karapatan na ng lalaki o ng anak natin ng tatlong beses. Sa ikaapat na pagkakataon, tinanong ng lalaki, sino pa po? Sumagot si Muhammad, ang iyong ama. So, kung ikukumpara po tayo sa bilang ina sa mga ama, meron tayong, nakahihigit tayo ng tatlong beses sa pakikitungo. Kaya, Huwag niyo pong kalilimutan na magpasalamat dahil hindi tayo nabuhay nung panahong sinusunog ang mga kababaihan at pinapatay, walang karapatan. Um, maging ma pag pakumbaba rin po tayo dahil hindi naman po porket. May tatlo tayong, nakalalamang tayo ng tatlong beses sa uh, mga ama, pero hindi naman po ibig sabihin nun eh, wala na silang karapatan na igalang o mahalin ng mga anak. Dahil iba, magkaiba naman po ang, karapa, ang, obligasyon ng ina at ng ama. Ipapaliwanag ko po yan sa mga susunod ko pang episode. Hanggang dito na lamang po muna. At uh, sa susunod po, tatalakayin ko naman ang karapatan ng babae. Nung dumating ang Islam. Binigyang... Uh, introduction ko lang po muna na para maintindihan ninyo kung ano yung mga babae, kung ano ang karapatan ng babae, kung paano sila tinuturing noong unang panahon, noong panahong wala pa ang Islam. So, huwag niyo pong kalilimutan, click ang like and subscribe para makapagtuloy-tuloy po tayo. Kung meron naman po kayong nais na subject o topic, pwede niyo naman pong i-comment down below para yun naman po ang pag-aaralan ko. Um, sa katunayan po, hindi, wala pa rin po ako masyadong kaalaman sa relihiyong ito. Sa katunayan, ako po ay nag-aaral pa lamang. Kaya nais ko po sanang ibahagi sa inyo kung ano man yung natututunan ko sa pang-araw-araw. Sabay-sabay po natin pag-aralan. Maraming maraming salamat po.